Mahusay na pangangalaga sa kapaligiran, dedikasyong maprotektahan ang kalikasan. Ilan lang yan sa mga magagandang adhikain ng mga residente ng Alaminos, kaya naman sila ay nararapat lang na maparangalan. Sa katatapos na 9th Region 1 Ecological Solid Waste Management Summit 2025 ng Department of Environment and Natural Resources nitong February 7 sa Candon City, Ilocos Sur, isa ang lungsod sa ginawaran ng Green Governance Excellence Award dahil ito sa kanilang inisyatibo sa pagpapanatili ng kalinisan sa buong lungsod sa pamamagitan ng epektibong solid waste management practices nila. Pagiging disiplinado at masunurin sa mga panukalang ito ang naging puhunan ng mga residente para makamit ang prestigyosong award. Maliban naman dito, 2 pang parangal ang iginawad sa lungsod, ang Sustainable Alliance Partner Accolade at Certificate of Recognition in Outstanding Programs and Activities in Composting. Pagpapakita lamang na kapag may disiplina, dedikasyon at pagkakaisa ay kayang-kayang makamit ang tagumpay. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.